sinigang na hipon. Kaya naman kung gusto nyo malaman kung ano nga ba ang sarili kong recipe ng sinigang na hipon, tara, samahan nyo ako magluto. A few moments later. One eternity later. So para po sa ginagamit ko ng mga ingredients para sa aking sariling recipe ng sinigang na hipon, eto na, i-review ko na sa inyo isa-isa. So, eto, nakikita nyo dapat may kamatis, sibuyas, bawang, syempre, and luya. Hindi ko alam kung masyadong konti or masyado na itong marami itong luya, pero kung gusto niyo pong damihan, okay lang naman. Ako kasi minsan kinakain ko din yung luya kasi sinigang. Tapos, paunahin ko ito isa. Kangkong. Dapat meron, siyempre. Paborito ko dito sa sinigang. Dapat may kangkong. Tapos, yung ginagamit ko, Lor sinigang mix na para sa hipon. Ito yung mula noon ginagamit ko na mula noon nagsimula ako na nagluto ng sinigang na hipon. Ito na talaga yung ginagamit kong pang-paasim para sa sinigang na hipon. Tapos, ito yung nilalagay ko na hindi ko alam kung nagugustuhan ng iba, pero ako kasi gusto ko yung nasa nito sa mga pagkain or sa mga sa tinola, gano'n. Kaya naman, naisip ko baka pwede ilagay dito sa sinigang. Kaya, ito, dahon ng sili. Ang ating main ingredients, syempre dapat meron tayong hipon ito. 1/4 po na 1/4 kilo po na hipon ito. Tapos kung mapapansin nyo, tinanggal ko na yung buntot niya tsaka yung matulis na part ng ulo para hindi na hassle pag kumakain. Diba? And kalahating kitchen na tubig, kailangan tubig po natin ng tubig pang sunod. A few moments later. Start na tayo mag-isa. Okay. Lagay na natin yung mantika. So, dinagdagan ko na lang kasi naglagay na ako nila ng mantika. Medyo konti lang yan kailangan. So, pag nagigisa tayo, kailangan yung una, yung syempre dapat sibuyas. Yung una dapat yan. Kasi pag bawang ang una, madalas nagsusunog agad. So, pumapait. So, kailangan pag nag-igisa, sibuyas na pumunta. Tapos, ako, madalas, after ilang seconds na pag-igisa ng sibuyas, sinusunod ko agad yung luya. Tapos, halo-halo agad para hindi mabilis mag-isa. Lumabas yung flavor ng mga spices na nilagay natin, diba? Tapos yan, sunod na natin ang ito, diba? Kaya, kailangan, konti pa. So, ayan, okay na. Medyo translucent na. So, sunod na natin ang bawang. So, anyway, para hindi ba sunod at hindi pumait. Isunod na natin agad ang kamatis. Kasay na rin kung gaano karami kamatis ang ilalagay yan. Tatlong kamatis yan. Ano? Tapos, ako hindi ko alam pero ang ginagawa ko, kapag lalagay ko ng kamatis, nilalagay ko, maglalagay na ako agad ng patis, pero konti lang muna. Konti lang muna.
kasi di ba, ano, nilalaga na lang nila yung sinigang na hipon nila. Lalagay na lang nila yung kamatis, yung sibuyas, tapos wala naman silang bawang, wala naman luya. Ako kasi, ginigisa muna, parang tinuro sa akin yung mama dati na igisa muna yung hipon bago lagyan ng sabaw, bago lagyan ng hipon. So ayan, medyo maamoy na yung ano, yung patis. Halo-halo nila, sarap po. So ayan, pag natin ilagay yung hipon. So bakit nga ba hipon yung napili kong ilito ngayon? Napili is ko. Paborito ko kasi talaga itong sinigang na hipon. Saka napakabilis niya iluto. Mabilis lang siya i-prepare. Tapos yung mga ingredients niya mabilis lang naman mahanap. Kaya naisip ko, ito yung i-vlog ko for today. Ganyan lang. Halu-haluin. Hintayin natin mag-orange. Ng konti. Sa apoy para mabilis dahil gutom na ako. Gusto na kumain. So, ang bilis, di ba? Ang bilis nag-orange sa ating hipon. Pag ganyan, ako, nilalagay ko na yung tubig. Wala ka maglagay ng tubig. Okay na yan. Okay na yung sabaw na yan. Tapos, takpan na natin. And, paghintay na lang tayo ng ilang minuto. Kapag kumulo na, pwede na natin ilagay yung mga gulay natin. Okay? A few moments later. At ayun na, kapamilya. Kumukulo na. So, buksan na ulit natin. Ayan. Ang sarap. Ang hipon. So, halu-haluin lang. Tapos, ako nilalagay ko na agad pag kumulo na yung sinigang mix na Nor. Ang aking paboritong Nor sinigang mix. Hindi po ito sponsored pero lahat ko talaga sila. Haluin lang, hintay kumulo ulit. And meron ako secret na isang nilalagay na ingredient na hindi ko alam kung ginagawa niya pero ewan ko lang. Kung gusto niya lang, pwede niya malagyan. So, eto na. Nilalagyan ko siya ng asukal. Konti lang ng asukal. Sabi kasi kapag may kamatis na niluto mo or anything na may acid, ganun, dapat naglalagay ka ng sugar to neutralize. Wow. Parang sinalagyan. Pero tiki man, tikman ko muna bago kayo lagay yung gulay. Kung ano ng lasa. Nagdagan ko lang ng konting patis. Okay. Stick na natin ulit. Kung okay na yung lasa. Oh. Heavenly. Okay. Pwede na natin ilagay yung ating kangkong. Tapos isa sa tandaan nyo, kapag naglagay na kayo ng mga green leaf vegetables, ito napanood ko lang din sa YouTube kay, alam ko sa isa sa episode ng kay Chris Aquino dati. Nung naglagay na siya ng kangkong, ng mga gulay na green, dun sa sinigang niya, hindi na daw nila tatakpan kasi masisira na yung magandang kulay or yung yung pagka green yung gulay, kaya hindi na dapat takpan.
haluin na lang ng konti, pero wag nang tatakpan yung gulay para hindi mag-darken or hindi magbago yung natural na kulay ng kapwa. So, hintayin lang natin konting kumulo tapos last kong ilalagay yung dahon ng sili kasi manipis lang naman siya, mabilis lang siya maluto. Ayan. Takpan, hintayin lang kumulo. Sana magustuhan niyo po yung recipe ko. Sarili kong recipe with the twist dahil may dahon ng sili. Baka sabihin nyo, sa tinola na ginagamit ko, hindi pwede din po sa sinigang. And masarap talaga. Masarap po. Tapos minsan naglalagay din ako ng spinach, ganun. Dahon ng spinach, masarap yun. Diba? May natutunan na naman kayo sa akin. Ayan, medyo okay na yan, diba? Kinakain nyo na ba yung mga half-cook lang yung gulay, diba? Ako kinakain ko ng ganun para hindi ko mas masarap siya. So, pwede na natin ngayon ilagay ang dahon ng sili. Okay. Siguro mga ilang segundo na, or 1 minute. Okay na ang ating sinigang na paulo. Ay, sinigang na hipon. And it's ready to serve. Okay, let's wait for a minute. A few moments later. So finally, ayan na po ang ating sinigang na hipon! Yes, sige, lagi na kumain. Tara, kain na po tayo. Maraming salamat po sa panonood ng vlog na ito and please don't forget to like and subscribe. Bye-bye, God bless po.